morning mga kabarangay. Kumusta ang inyong barangay? Kumusta ang inyong kapitan? Ang inyong barangay tanod? Pinananatili ba ang peace and order sa inyong lugar? Alam nyo, ang barangay, that is the smallest form of government in our country. Yan ang pinakamaliit na forma ng gobyerno sa ating bansa. Kaya kailangan mag-uumpisa sa barangay ang kaayusan. Ang kaayusan ng isang barangay ay pwedeng kaayusan ng buong bansa. Pag mapayapa ang barangay, mapayapa ang mga residente na naninirahan in that particular barangay. Kumusta po kayong lahat? Ano po na? Today, this is my new vlog from Bulacan going to Nueva Ecija, ang ating travel ngayon. Susundan ko yung mga tropa kasi nauna sila. Ako naman kahapon ay nasa Laguna kami. Mayroon din akong vlog niyan sa Laguna, mapapanood nyo. At kararating ko lang kaninang alas 6 ng umaga dyan sa aming lugar, magmula Laguna. Ang layo niya ay 200 km plus. Balikan, back and forth, pumapatak ng 400 km plus. Ganun kalayo. So nakaidlip ng 2 oras. After ng 2 oras, biyahe na naman magmula Bulacan going to Nueva Ecija. Medyo malayo ito kasi sa Pantabangan Dam, doon ang ating tuloy. Mahihilig dyan sa travel, motovlog, papasyal ko ang inyong mata sa lugar na hindi naman nating masasabing maganda, pero kahit papaano ay maaaring bago sa inyong paningin. Samahan nyo lamang po ako sa aking pag-vlog sa araw na ito. God bless you all. Kalsada nitong is a little bit run down. Because of several trucks that pass through here, this road going to DRT highway. Kaya ang kalsada dito medyo may mga crack na, like this. Dati na hindi pa dumadaan ng mga truck ditong mabibigat, aba makinis ang kalsada rito, masarap magpatakbo. Ngayon hindi na ganun kaganda. Sarap mamasyal, mag-explore tayo sa sarili nating bansa. Medyo tanghali na, nasa alas 11 na po ang oras sa araw nito. Bago tayo magpatuloy ng ating paglalakbay, kakain muna ako. Siyempre tayo hindi naman tayo maluho. Kakain tayo sa karinderya lang, lutong bahay lang, ayos na yun. Halagang 70 pesos, 80 pesos nakakain na tayo. Ganun lang, kailangan magtipid. Nahihirap hanapin ang pera, no? May kinakainan ako dyan lagi pag ako pumupunta rito eh.
Taga right side. Liliko tayo dito para kumain. May mga kumakain dito, mga tauhan ng gilingan ng pagkain. Ito bang mabibili nating ulam mo? Meron po sinigang na baboy. Sinigang na baboy. Bachoy po. Ginataang tulingan po. Sinigang na baboy. Dito lang po, sinigang. Balot po. Kain po. Makakain. Aha. Anak ng kanin. Ha? Sa isang kanin. Kayo ano? Okay. Kain muna tayo. Okay. Yan lang po yung ating pagkain. Naman eh, simple. Ano po ang ulang ko po ba? So, tapos na tayong kumain. Ang ginastos lang natin sa pagkain eh 65 pesos. Ganun lang, makakaraos na tayo. Hindi na kailangan, no need to spend a lot of money. Bali di sa ano na to, ang kondisyon niya, yung kabilang lane na hindi nagagamit. Under construction. Dito sa Plaridel, San Rafael Bypass Road. Ang nagagamit lang yung isang lane na two-way naman. Ang nagagamit lang sa kalsada na ito, itong right side of the road. Ginawang two lane. Pero yung kabila, yan ay temporary close muna dahil under construction. Yun. Now we entering in Nueva Ecija province. Okay. Malakas ng hangin. Tinatangay tayo. Coming from my right side, going to my left side yung hangin. Kaya tayo pag-iwang-iwang. Welcome, Gapan City. Lakas ang hangin. Pwede magpatakbo ng matulin. Bumigay-iwang tayo. Ang lakas. Oh, tinutulak tayo. Lakas ang hangin. Pwede magpatakbo ng matulin kasi ang ating motor is light vehicle. Kaya nga ito hindi po pwede sa NX. Itong tulay na to ay
paghahati ng Gapan at saka San Leonardo, Nueva Ecija. Malapit-lapit na tayo sa San Leonardo, approaching San Leonardo. Kakanan na tayo dito sa may Fuel Star going to Port Magsaysay. Hindi na tayo dadaan dyan sa Cabanatuan proper, kasi medyo matraffic yan. Tayo dadaan sa dito tayo dadaan sa Port Magsaysay bypass road. Woohoo! Lawak ng mga palayan dito. Look at that. Itong kasadang ito dati 2-way lang, ngayon 4 lane na siya, 4 lane. Dati 2-way lang, so dinagdagan. Meron pa idadagdag sa right side. May mga gulong sa gitna. Kaluluwang ng mga palayan dito, luluwang. Kaya ang Nueva Ecija is the rice capital of the Philippines. Kaya niya palang supplyan ng buong bansa. Sa dami ng palay na narito. Ito po, libo-libo hektarya, puro palayan. Ayun, layo na yan, puro palayan. Napakainam ng Nueva Ecija. Kulang na lang ang kulang. Ganda. Ganda ng mga palayan dito. Tsaka ang bango, naamoy mo yung niya, yung bango niya. Aha. Medyo lumit na kalsada rito. Diyan sa stoplight, kung kakanan ka dyan yung papuntang Port Magsaysay. Diyan sa kanan na yan. At papuntang Gabaldon, may daan din dyan. Kaya yung kanan na yan. Ayun naman, diretso tayo. Sibuyas, kabila.
pala isang kumpul na yun. Mura. 50 pesos lang. Sa amin isang daan ang mahigit yung isang ganun. Wow. Ganda. Naliligo ah. Ganda ha. Kita nyo ba? Itong ilog na to, ito yung ilog na galing doon sa papuntang Gabaldon. Doon. Ganda. Luwang. Paligo dyan. Sarap maligo, mga naliligo. Let's go! Ride again! Lakas ng hangin. Malapit na po tayo. Actually, hindi ko pa alam kung saan yung eksaktong lugar nung pupunta natin. Ipagtatanong na lang natin kung saan yun. Ngayon pala ako makakarating sa kanila eh. Lakas na hangin dito. Dito guys, ang napakaraming taniman ng sibuyas. Nilang nila ngayon ang kapalit naman eh ano ba to? Mais? Mais. Ayun, actually may mga sibuyas ka eh, no? Ito taniman ng sibuyas to. Ngayon kasi naani na yung sibuyas kaya wala na tayong nakikita. Sarap mamasyal. Mga kabarangay, pasyal tayo. Bayan ng Bungabong. Dami sibuyas oh. Nasa gilid lang ng kalsada, mga nagtitinda ng sibuyas sa kusako.
Marami sila ng sibuyas. Red onion. Kaya mura sibuyas dito sa Nueva Ecija. Ito yung sakop na po ng bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Natanggalan nila ng dahon yung sibuyas, saka sinasak na. Kahit di ka na lumapit, naaamoy may sibuyas, papunta rito yung hangin. Okay, tuloy tayo sa ating paglalakbay. Ay malapit-lapit na po sa Pantabangan Dam.